Napapadalas na naman ang ligalig ng mga lamok, punta dito, punta doon, kung saan sulok sa ating tinitirhan at heto ang simple at madaling gawin. Kumuha lamang ako ng maliit na paglalagyan at yung katol. Kahit pa pinagluma ang katol, pilas-pilasin nga ito. O putul-putulin ng maliliit lamang. Pagdating naman din talaga sa katol, heto'y mabisa dahil na rin sa sangkap na meron tong dala. At dito nga sa aking ginawa, mas kakaiba rin talaga na maganda gamitin. Naglagay rin ako dito ng suka, 30 ml, na siyang magbabalance lalo na sa amoy nito at heto'y kakaiba rin. At 1 tablespoon po ng alcohol. Tansya nga lamang po ang aking paglagay. Pagkatapos, 2 pirasong kalamansi at heto'y nagiiwan ng citrus lalo na yung scent na dala nito. At heto nga po ang siyang magbabalance dito sa ating mga ginamit na sangkap. At dito nga po sa aking nagawa, kakaiba rin talaga, ito'y napakasimple, mas maganda rin lalo sa loob ng tahanan. Pangtaboy para sa lamok. Ilagay lamang bandang kusina, bandang pintuan kung saan madalas ang lamok. At eto'y matagal din talagang magagamit-gamit. Kahit pa bandang ilalim ng upuan ay maigi rin ito na hindi rin basta magagalaw. Na maganda gamit-gamitin kahit pa pang araw-araw. Follow, subscribe for more tips.